Ang purpose ng pagbili ko ng unit ay gagamitin namin sa isang project. Kaya kami bumili ng unit. Ang experience ko sa buying sa Grid Supreme, napaka-convenient, napakabilis. One day after bidding, pwede mo na siya ulit kunin kaagad na next day. Ang masasabi ko sa nakuha kong unit, kung i-score ko siya, is 10/10. Kasi inside, yung chassis, body, and engine, overall, but ang pinaka-advantage ng buying sa Grid Supreme is napakaganda ng mga unit nila. Aside sa magandang unit sa Grid Supreme, napaka-friendly and accommodating ng mga staffs. Kahit through phone lang, lahat ng questions mo na-answer. Yes, of course, I will consider Grid Supreme again for my future purchase. Ang susunod na purchase, siguro try ko ulit next month participate kung fortunate ako sana ulit. Very satisfied ako sa naging transaction namin.